Nag-commute ba ako? Wala pa ata. Wala pa. Saan ka lang naka-go? Kung tayo gar, sayang. Ilang seconds? Abot pa ba yan? 0.
Ano dun oh? Lyceum. Ay. Kakaliwa pala nandito sa kanan. Gagi. UL. Dito yung classroom namin yun. Yan. Nabel. Naka-aircon na oh. Grabe yung tinaas no. Oh. Dito wala na yung ano ng Victory oh. Dito muna tayo. Oh shit. Ito yung binaharin di ba? Oo. Taas oh. Grabe. Pwesto. Oo. Baha sila. Oo.
Dito kami kumuha. Dito, Benelli. Yung kila Kuya Joey. Hindi ka ba kasama nun? Nag-commute ba ako nun? Balik na tayo. Dagupan pa to, di ba? Parang lumiit yung mga building, no? Para silang lumiit. Oo. Mas malaki kasi ang kickback, babe. Mas malaki ang kickback. Malaki rin na kurakot niya eh, di ba? Lahat yan, lahat ng mayor. Mga project.
Oh, pwesto. Meron din yung isang maganda dito, tapat ng Yupang sabi nila eh. Yung parang nasa space ka. Oo. Meron yun eh. Dun sa ano, sa mga vlog. Itong taas nito. Ano yan, school? Taas ah. Oh. Saan? Oo, yung City Mall. Oo. Kaya nga eh. Akala ko nga sarado na yon. Kasi ang dami ng mall dito eh. May Nepo, may CSI, may SM, may Robinson pa. Wala na. Eh dito pala yung Fat Bar. Yung ano, pinupuntahan nila Papa G's. Oo. Ha? Oo. Ta dito ang anuhan ng mga babae, be. Dito ang pwestuhan ng mga babae. Oo. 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 Yung mga babae dito po may pwesto. Hindi yan. Estudyante yan. Yung mga bar dati dito, wala na ba yan? Yung 187 ba yan? Ano yan?
108 parang ganon. Meron dati dito eh. Tumik yung camera. Kasama ko sila ano nun, sila Kelvin, sila Moya. Ayan, ayan. Habana. Ayoko. Magkasakit pa ako dyan. Tangay. Sarap now, hirap later. Anong oras na, Beb? 4:30 na. Ikot tayo, Beb, ah. Tapos afternoon diretso na tayo. Sa Morph Cafe. STI to dati, di ba? Yun lang. Manet. Ah, sure. Dito maganda mamaya, Beb. Kung ay may ilaw na ba to? Wala pa ata. Wala pa. Pero dun sa pupuntahan natin, may decorations na dun. Naka Christmas decoration na sila. Ay nako, against the light pa.
Itong part na to na lang, no? Oh. Ayun. Ayan, natakpan. Ah, meron na naman. Dito tayo sa gate. Ito po, bago, New Star. Star Candy Bed. Uy. Dito ako bumili ng ano, Beb, ng rosas mo nun. Ha? Valentine's. Dalawa kami ni Patrick. Ha, Beb? Oo nga eh. Hindi. Ano isang beses? Dalawa ata, third year, fourth year. Ay, isa lang ba yun? Kasi fourth year, hindi tayo magkaklase na, di ba? Second sem, oo, tama. Third year lang si Ren. Wala, nag-stop ako nun, di ba?
Basta may makikita kang ano, Beb. Parang ano siya, beehive na malaki. Saan yun eh? Diretso lang?